Noon pa man, nais ko malaman mo. Parang tabi. Hello, everybody sing. Nangyay mo natin itong relo. Everybody sing. Wala ka din mo dito. Yung viewers, ano, nagamilang siya. Ayan mga, paparing gina, laga naman tayo. Simpleng ulam. Ito. Halagang 100, paramihin natin at pasarapin natin. 100 lang to, halagang 100. Papaabutin natin ito ng gabi. Yan lang yung mga budget. 100 pesos. Pinarami na, pinasarap pa. Mga iligan. Tipid sa budget, busog sa ano to, tipid sa budget, pero busog ang tiyan. Hindi porket nagtipid kami, butog. Viewers? Yan. Wala po sa 1 viewers. Ulam natin. Ayan o. Hello. Shoutout sa baba. Hello po. Luto tayo ng ulam. Manok. Oh. Halagang 100. Paramihin natin at paabutin natin ng gabi. Masarap din ito. 100 lang siya. Hapunan. Ilan ang budget? Pag gift prepare day? 100 lang. Ha? 100 ngayon. Kaya mo ba yun lang Yung dun sa DTI na sinasabing 500 pang Noche Buena. Pwede. Pwede yun. Di nga magagastos yun. Magsarado ka. 500 pang Noche Buena daw. Pwede mo ba yun? Yan. Ano daw yun? Yung Noche Buena, spaghetti, macaroni salad, tsaka ham. Pwede ba? Ha? Yes! Super. Kung sa akin, super yun. Kung pagbanggit na yun. Kung ako talaga susundin. Kandit lang yun. Simpleng recipe. Iyak na magugustuhan ko ng anak ko. Ngayon ba nais ko malaman ang puso ko palang sa'yo nandito ko ibig sa'yo. Hawak po. Kahit na nagturog ang puso, kung sakali kailangan niya ang puso ko. Oh.
Everybody say, lang bang matagal na kitang iniibig, matagal na rin. Hello. Naghihintay. Ang lulutuin natin ay chicken, talagang sandaan, abot din ang gabi. Lagyan natin ang gulay, patula. Siyempre, paborito ng asawa ko, miswa. Lagyan natin miswa with kamatis. Sasaputsa lang natin yan. Pwede rin yan lagyan ng talong. Basta may gulay. Diba? Tipid budget lang to. Pero gusto lang siya. Sa patulan naman, itong patulan na to, hindi ko siya binabalatan. Parang kinakalis-kis ang bulok siya. Hindi sabi dyan. Ayan, diskarte. Diskarte yung malupit. Arayin mo. Luluto muna ako ng ulam kasi aalis ako para bago umalis, nakain na rin ako, nakain na rin sila. Ganyan yung rotate ni Paring Jason. Yan.
Hello po sa 2 viewers. Hello. Bigyan mo love shoutout. Ah, hello po sa inyong lahat. Ulam natin yan ay chicken. Kahapon yung niluto ko kahapon. Pork. May kasamang miswa. Everybody sing. Gusto mo naman? Gusto mo Hello. yan? Ano nanonood isa? Gulay. Hello. Ma, gusto mo ng gulay sa kayo. Ugasin na tapos yung O, sige lang. Yung gulay. At saka luya. Kamatis. Di pa. Ano gusto mo na bilang ko? Nagkungala ako di ako naman. Hello po. Pasko na, sinto ko. Paano na kita? Paano? Pasko. Asan cellphone kong isa? Sa paano di? Good. Ano na makulikan? Input. Ayan. Bakit yan? Ato baga speaker. Gusto ko malakas eh. Eh? Lord. Luwain mo lang. Mabungog na yung viewers. Parang nakakulit naman ako. Salmo. Patog tayo, mga... Okay. Ipang... Tapos, Pasko tayo, Pasko. Pasko. Parang ano... Kapre, kita. Ano di? Pwede pa din? Alikahin na din? Ganda. Hindi na.
Hello. Ikaw mo na, I promise you. Baka. Hello po. Ano yun? Hey, come on. Kahit na hindi Pasko, ang mundo ay nagbilaan sa'yo. Come on!
Pilipinas, lahat ng mga magtitiis sa lupang sinira, ako'y muling magbabalik. Ang itagal ng ating pagkalayo sa kagustuhan kong mahirap kong hinahango. Maraming araw at gabi ang aking pinunod. Mga mahal ko ay nagpalakas ng aking loob. Pilipinas, Hello! Ay, si Ate Maris! ang aking bibig. Good morning, Ate Maris! Eroplano'y palapit. Kay tagal hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Tumababa ito, sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, tuwing ang upuan. Ang eroplano sabi ng bayan. Ang sayang natapa, walang mapansilan. Hey! Damdamin Pasko, damdamin Pasko, damdamin Pasko, damdamin damdamin Come on, the viewers, come on. My viewers, hello. Ate Ami, good morning. Ate Ami, good morning. Same to you. Ako'y muli magbabalik. Di naman ang ating pagkalayo. Buhay na ako. Ang aking pinuno. Pagmamahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Babalik na sa Pilipinas. Aking bibig. Hindi ko nasilip. Gising na gising. Iwali ka, sabi ni Ate Maris.
live viewers natin. Brother, Ate Maris, advance Merry Christmas po. Hello po sa inyo lahat. Kuya Maki, hello, good morning. Thank you, Kuya Roger. Same to you. And Happy New Year. Yan, prepare na po yung chicken, talong, tapos yung patulang. Siyempre, meswa, paborito ni Ami. Luya, sibuyas, kamatis. Luluto na tayo. Kapaligiran. Hello po. Ate Maris. Kuya Roger Biernes Senior. Hello po. Kuya Maki Gonzales. Hello po. Hello po sa inyo. Magandang umaga. Anong oras na ba? Ulam namin ngayon. Halagang 100 pesos na chicken. Masasarapin natin at mararamihin natin. Abot na to sa amin ng gabi. Halagang 100. Basta maraming gulay, busog yan.
Advance Happy New Year. Kuya Roger. Yan, may moderator ka na. Kuya Roger. You're welcome. Sabi ni Kuya Maki Gonzales. Kuya Roger, dyan ka po nakatira sa Cavite. Sabi ni Ate Maris. Nakalungkot na yan eh. Medyo makulimlim yung panahon dito sa amin. Kaya kung nagluluto tayo, magpatugtog para mabuhayan. Magluluto muna kasi aalis ako. Kailangan bago kumalis, may pagkain na sila, may ulam na sila. Magpilmasika lang kasi nagpamasika naman yung ating chicken. For viewers at home, paring Jason, nakakuha ka ba ng medical assistance sa atin? Hindi po. Kasi mali yung pizza. Yung pizza dun sa resita ni Ami, tapos dun sa sa certificate. Yung sabi nung taga-DSWD, doon na lang daw kami kumuha sa Maynila para kung magkamali man, malapit lang daw na kumbaga ayusin yung papel. Subukan namin sa 8, pagbalik namin sa 8. Pachamba na luto lang to, pachamba. Ma, pati. Pagpin na lang. Lagyan na. Basta. Opo, Kuya Maki. Nala ko makakuha kami kahapon eh. 3 yung pinuntahan namin dito sa amin na doon sa naman, sa Bato, wala na raw budget para sa ngayong taon. May nagantay naman daw sila ng pondo para sa 2026. Ano lang naman yun, nagbakasakali kan kasi may nagsabi sa amin na lumapit daw kami doon sa ganyan. Kaso wala kaming nakuha. Pero doon sa Kaperte, may binigyan kami ng ng dextrose, yung gamot. Para daw makatipid-tipid kasi napakamahal daw yung gamot na yun. Mahal talaga yun.
Kuya Maki Gonzales. Shoutout po sa mga OFW natin dyan. Sa inyong lahat. Pasko na dito sa Pilipinas. At alam ko yung nararamdaman nyo kapag Pasko, gusto nyo makauwi rin dito sa Pilipinas para makapiling yung mga mahal natin sa buhay. Kasi dati nung nasa Maynila ako, hindi talaga ako pumapayag na di ako makauwi. Nung nagtatrabaho pa ako sa Maynila, gusto ko talaga makauwi, makasama ko yung mga kapatid ko sa kaling magulang. Nung nasa Maynila ko, yung uwi ko lang dati, taon-taon yan, pista saka bagong taon. 24 pa lang yan, 24, biyahe na ako yan. Tapos na yan, balik ko yan, January 2. Maglilib na ako yan. Papasok ko na ako yan ng 24. Pag-out ko ng 24, sakay na ako ng bus. Ha? 5 viewers sa Lopo. Ano? May pwede ka tayo doon. Hindi ka mo, kuha mo lang ng papel. Ha? I just discovered this powerful free AI that not only outperforms Yan, its isang competitors photo in muna basic yung performance, but is also chicken. completely free to use. It's called Saan ba yung naman? powered by a highly efficient execution model. If you come across a question you don't understand, Napakabango. Lumabas na yung aroma. Bango niya, napakabango na. Sarap niyan. Paano ko pa nang lutuin kanina yung yung picadillo na may picadilyong prito tsaka picadilyong may gata. Kaso parang alanganin sa oras. Gagahulin daming daming kamis dito sa amin kasi bumagyo tapos yung yung kamyas naalog. Ganyan yung kamyas kapag nalalamog. Dadami yung bunga. Masarap na yung magpikadilyo. Nangkotyo muna natin ito. Ang diwa ng Pasko. Tapos ka na? Magpatugtog ako naman. Di po. Panahon na naman ang
na kayo, bro Rini, bro Billy, bro Don David, bro Warren, sabi ni Kuya Maki. Baka mga tulog pa, baka mga busy. Kasi baka mga nagtulog sila. 6 viewers, hello! Dalang viewers, hello po! Ganap shoutout. Inom muna tayo ng tubig. Para hindi yung katawan natin. Yan, sinasabot sa ko muna yung chicken para sigurado na lutong-lutong talaga siya. Tapos yung mga gulay, mamaya ko na ito ilalagay. Sarap sana itong isang kutsa kaso madudurog siya. Mamaya ko na ito ilalagay kapag luto na yung ano, pag kumulo na. 100 pesos na ulam, abot na sa amin ng gabi. Sabay miswa. Paano to, mabibitin sa amin itong miswa na to, napakakunti. Yung mga paborito niya eh. Hindi Pasko! Hey! 7 beers ago! Ay laging lang sa'yo sa Pasko dahil
Ako'y laging laan sa'yo. Sa gusto ko nakakalimutan. Ibig ko yung ikaw pa rin. DJ Soy Mix Reggae. Music Safer Drops Extra Strong. Para sa lahat ng mga ka-singles na pinapauwi galing Ate Cherry, hello. Sometimes I wanna run to you, like lovers do, like lovers do. Just for a moment we close to you, pretend that I'm still holding you. And even when I'm far away, dreams will stay. But someday, after it won't change your fantasy. My viewers, hello. Without love, but the thing about it doesn't mean is you're locked inside a memory. When I'm gone, and I know that this every time I'm gone, that your love is pulling at my heart. Remain strong. Ate Cherry, hello. Will you miss me in the night? In your arms free. Magandang tanghali. Ate Cherry. Ma. In your heart. Sometimes I wanna run to you, like lovers do, Ma. like lovers do. Just for a moment we close to you, pretend that I'm still holding you. And even when I'm far away, we dreams will stay. The someday, after we both taste our fantasies, love will bring you back to me. Hey! My viewers, hello po. Hello sa lahat dyan. Shoutout sa lahat. Good morning po, Ma'am Cherry. Sabi ni Kuya Maki Gonzales. Sometimes I wanna run to you, like lovers do, what lovers do. Just for a moment we close to you, pretend that I'm still
Ate Jerry. feel bad to me. There's a lover's moon tonight. As I look back over my soul, all the stars inside and bright, just like the night when they used to hold me. Just like the summer. Sorry, laging silent lang ako. Okay lang po, Ate Cherry. Alam naman namin na silent viewers ka kasi siyempre, busy ka rin sa work nyo. Hey, memory. Yan pala yung sabing, Hello. Ha? yan pala yung kanta na gusto na nire-request nila, no? Ah. Ay, Ate Cherry! Magandang tanghali po. Pasensya na po at busy sa pag-aayos doon sa aming ano. Ayun pala yung paborito ni Kuya Jagger. Lover's Moon. Pakita mo sa kanila naman yung ano, niluluto ko. Ako maalim eh. Yeah. Kuya papaluto. Ha? Ito na lang. Luto na to eh. Kasi sinampotsa ko na yung chicken. Lalagay ko na lang yung gulay. Nag-aayos lang ako, Ate Chen. Pasensya na po, di ako makatutok sa live. Nandun po kasi ako sa loob. Always tired. Pahinga ka, Ate Chen. Ate Chen. Ang sama ng panahon talaga dito, Ate Chen. Ang lakas ng hangin. Parang ulan na naman. Oo! Yung pangako ko, Ate Ami, yung pangako ko, Ate Chen. Eh, yung favorite ni Kuya Jagger, oh. Asan kaya si Kuya Jagger? Yan pala yun. Pero sa inyo lahat dyan. Ma. Tikman mo na. Alam mo, konti lang makakain mo nito. Konti lang makakain mo nito. Man. Yan, magtutugan namin. Ayun, tumukulo na. Lagay na natin yung mga guys. Makakalimutan ako, Ate Cheng. Ay! Ay! May bisita, may bisita na dyan. Every fall in love again. Ate Cherry, may bisita ako, Ate Cherry, oh. Wala kuryente. Ay, wala pa rin kuryente. Hello! Ah, sige po. Huwag na banggitin yung name ko. Bakasyon. Sige po, teacher.
patola, tsaka miswa. Bakit naman Ma'am Cherry? Yung budget ko dyan sa ulam namin, Ma'am Cherry, 100 lang. Pero abot yan gabi, napakasarap yan. O sige po. Sige po, thank you po. Thank you, thank you. Pakita ko sa inyo yung aking nilulutong ulam. Yan. Daming gulay. At mamaya ilalagay ko na yung miswa. Chicken siya. Oh. O sige po, Ate Cherry. I-vlog ko kay Papa. Iba-vlog ko po kay Papa. Okay lang po. I-vlog ko. At Ito, next song namin para sa lahat ng mga Yun. mama sa sweet. Salamat po. Alam po, alam. Ma, tingnan mo daw, Ma. Nung sinabi niya nung nalip tayo nung Oh. Thank you po, thank you. Ang iyong at hindi na rin pinansin Tuwang-tuwa yun. ang Pang sa... Ate Cherry, pasensya na po. Medyo nawala sa isip ko talaga. hirap ko ibig Thank you, Ate Cherry. Thank you. daw Tuwang-tuwa yun. sa puso ko. Oh, sarap niya natin. Pinakakalala sa Yan. At hindi walang po tayo kulay. ang puso Pero kasi pag yung kulay na yung kulay. ay magmahal. Gusto ko yung lang siya. Yung hapu-hapu. Wala din itong wala mabilis lang itong matula. That's right. Sa puto Signal. Kuya Maki. Ayan, ilalagay ko na yung miswa. Maraming salamat. Di ba gusto mo yung miswa? Hindi ko lang ilalagay na para sa'yo. Ilagay ko na ito sa tasa. Hindi ko magkukuha eh. Lagay ko na ito sa tasa. Luto ng mantay. Ito na ako paborito mo eh. Ito na lang kayo. Hindi ko na lalaki. Kasi yung miswa kunti lang yung miswang nabili ko. Paborito niya to. Lalagay ko na lang dito sa sabawan ko. Yun. Ate Cherry.
Tuwang tayo, may pagkukunan sa tayo sa balon. Ayan, ang tukod ha. Patay na natin. Ayan, nagpahabol lang si Naing kasi may dumating. May mainit eh. Wala akong nagayan, ma. Had a lot of big dreams. Made a lot of bad moves. I know you could walk away, but you never. Paborito ni Ami na parte sa ano, sa manok, yung kwit ng manok. Come now you say to understand that you hold out your hands and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, leave me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Boy, dami. Si Kuya Jersey. Bayan ako ba? When she heard, I know that there's these things nobody else can see. All of her secrets, feelings inside, know the reason that's time. So listen to my soul and reach me like no one else. And doesn't judge the man, she just takes it as I am. Come on, baby. And then raise something I never know. Ito na yung ulam ni Ami. Nakabukod na. Wow! Mas daming misuan niya. Lalagyan ko ng sili. Yan ulam namin. Ito yung siling ano, siling gala. Napakama. Mga anim na sili lalagay ko. All the night sings, glittering one, sadly bird. I was never alone, all the time, in the hassle and happy world. Look at myself asleep, waking up lonely, and need someone to hold me and go. To me, you're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman you want to be. You're everything I need. You're everything to me. Oh, Yan. Tinuro ko na yung sili. I was down and dreams are weary. When you're lost, where do you begin? My heart always seems Gusto ko kasi bumalik yung ano niya, bumalik yung panlasa niya. Daming mismo niya, no? looking for the love.
bumalik na yung katawan niya. Kasi pumayat. Ma, Ate Maris, hello po. Thumbs up down. Hello po, Kuya Romel. Ma, may papatid pa na sa'yo, ma. Patingin ko sa kanya yung ulo na may sili na. Sino naniniwala sa forever? Bakit lang mo, ma? Those who run. Oh, May sili? basta tikman mo na lang kasi. Sabihin mo yung totoo. Oh, dapat to. Yan ang sa'yo. Kulang pa yung anghang. Kulang pa, nagtagal natin. Mamaya yan yung isa. Mamaya yung snack ako. Ano? I can live forever. Hey! Sino dito hindi makamukot sa kanila? It's up to you. Go! Every that needs your finger, I want you always to remember. Oh, want it to be part of my dreams. Every day, every night. I can feel touch inside. I can feel you when you want to stay close to you. Every day, and every night. Every night. I never thought you loved me so wrong. Every day, It's through the night. let me be the one to hold you tight. Let go. Stop. Wala signal? Kung na signal? Seven viewers, hello. Kain na tayo kung mainit pa. Only your eyes could melt
Sabaw. Pero masarap yan. And how much I need you now with me. Your love is so strong, it's never been a part of me. Your love Ano siya? Hindi siya tinula, kundi sinigang. Sinigang yan, hindi siya tinula. Hugasan ko muna yung mga ginamit ko, hugasan ko muna. Songs without you, I know you were right. You're never so long. Without you, I can't be too late to say that I was so wrong. I pray to you and never to more. Wondering what you would say. Hoping you'd understand. The role I usually play. Who's been gone? Eh, kaya kami. Okay kami. Give me a drum of mine, you know it's you. I can do so much for you. I want you, I want you to stay and never go away. It's alright that you need me. Holding near me. The love tonight feels so right. Feels so right. May mapis dito, tatlo na nagbababoy. Lahat! Holding you. The feeling I'm never Again. the vision now. Thank you, Sir Max. Ingat po. Just know Without you. I was alone, wondering what went wrong. Why love can't go and let 3 viewers sa loob po. Wala na yung init. Feel like just been you, then you care to me, and my loneliness went away. Used to think I was trying to move on. There was a heartbreak, but now that I found you, even the night stopped there. 5 viewers sa loob. Now that we're here together, even the night stopped there. Since I found you.
Sandukan ko na siya para bumahaw na. Yes, it seems that love we have the words to say. Look in your eyes, we're just another day. I promise we'll go slow. Oh! We have the right to love. Oh! We got the right. Keep on saying, Here I am. yeah. Oh, oh, oh. Understand, no one gets to love. Not till we Ikaw na. anyway. Ikaw na, Nick. Ano mo? Nicole? Ha? Ano yung exam? Tama lang kayo. Ako kain na ako. Ubusin na natin mo. Dance along 1,000 times. The songs that no one else could given me. I'm reaching to the flame of love. I feel it holding Hey, ito na. this of me. Live to learn to win the blue. Hello po. Kuya Jesus. Hello. Kain po tayo. So good, it's too good to be true. I live my life to be like you. Still when I see you, I can't believe my eyes. Kain po tayo, kain. Hello po sa lahat. Hello. Hello po kaya Jesus. Sabi ni Ate Maris. Ito na yun sa'yo. Kaya kay Papa. Dapat mo. This is my beautiful day. When you say that you love me, oh, my eyes, please just singing, you got a sad, stick around and don't run right.
makadalo ka rin. Kain tayo, Ate Cheng. Sino pa nakaano? Maris. Ay, Ate Maris, Kuya Jesusario, hello. Kain po. Kain po, kain. Nick, huwag na kami, Nick. Si Nicole kasi nag-exams. Upo na doon. Ano mo? Dito ba ako? Oo. Tapos kaya ka ba? Wala. Get-well daw. Ay, alis muna daw si Kuya Romel. Nandito pala si Kuya Romel. Pasensya na Kuya Romel. Nabisi lang. Get-well po kayo. Thank you. Bye Kuya Romel. Kain po kayong lahat. Kain po tayo. Gulay. Wait lang. Gulay. Ano po? Kain po. Kain. Dapat ilubog mo lang yung pinalit yung kanin. Wala ka naman kakainin. Kain po tayo. Hello, viewer. Hello po. Kain po. Upo na doon. Hindi ka naman kita. Hello. Galit pa sa akin si Kuya Romel. Bye, ingat. Yan, galit. Hindi na nagano yan. Papalambing niya sa'yo, Ate Maris. Ayaw niya palang magkarne. Wala mo ma. Mama, tatanungin ko lang. Ang pinilit lang siya. Natapos ng Diyos. Hindi nga alam kung tulong ako ah. Pag mo nalapas na may electric Ray, ano? Alam mo kung magdaan. Nag-electric fan ka. Hindi mo rin mo lagi ng kapit ka. Siguro bagong gising si Kuya Romel kasi sabi kasabihan magbero ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising na walang hilamos. Uy, nandiyan pa ikaw Kuya Romel, pengi din lang ka. Punta ka dito si Maris. Di po parehas kayo na sa ano, nasa Malaysia. Hindi kaya kayo ako nagkikita. Kanina pagising ti Maris. Ayaw na tuloy tumawa ni Kuya Romel. Kain tayo, kain.
bibig mo, babaho yan. Sabi ni Ate Maris, ay Kuya Romel. Alapat mo na lang yung ano. Tumawa ka. Huwag mong pingilan, masama yung Kuya Romel. Tawayan ko, Ate Maris, ano? Mauutog yan si Kuya Romel. Sabi ko, alis ka na. Bawal na kasi tumawa, Ate Maris. There's this magic way people fall in love. Tell me how to be find each other. Wow. Laki mo. Ayan, tatawa na yan. Naiiyak na nga si Kuya Romel eh. Gulay ka. Hindi pwedeng hindi magkukulay. Hindi ka mamamatay yan. Kainin ng gulay. Sarap ng gulay. Hindi na nagpapakita si Benji. Tulog yan, Kuya Romel. Maaga pa sa kanila eh. I trust only the best for me. Alas 6 pa lang. Alas 6 ng umaga. Ano na natuloy na sangkat? Halos naman sa alaga. Galit din yan si Arabo sa akin. May tao. Punta lang ulit. Tapinig. Talaga lang. Huwag ko lang gawin. Kailan mo na rin? Ay, basta. Ayan. Nag-awat ka. Kainin ng gulay. Yan ang yung gulay kinakain namin. Sarap yan. Maraming yun ka. Maraming higa. Nagtulala niya naman yung si Arabo niya. Galing ata yun sa planeta ni Tommy. Nakagising pa lang yung natin Maris. Isa pa lang sa kanila yun. Hindi, walang signal. Ayoko na nga magbiro. Ikaw na lang Ate Maris kung ano, paglaban sa buli. Pati mo na tugtog. Nget. Bakit ito po? Ha? Bakit mo?
Katulubong. Ay, pasensya na po. Mahina ang signal. Lumayos na si Kuya Romel. Behave ako, uy. Anak Maris. Tirir ng tirir. Ano? Sorry. Nauno. Kaya ka nisa sa... Naksidente siya. Ay, abak mabayad sa riahan. Ano yan? Motor man siya na. Nag-bring ko kayo na yung kalaog ka rin sa niya mo. Ano ba? Nag-bring ko sa... Saan nag-eskwela? Sa dalawang bansa na. Hoy. Behave ako, uy. Pala kayo. Inexcel Pag sa ako nagbago, mamiss niyo ako. Huwag ka magbabago, Maris. Behave ba ganyan si Marcy? Si Maris pala. Sabi ito, sige ako na mo ito. Saan ang nag-eskwela? Saan nag-bring ko? Bumbang. Tagabulwang nanood ng bulwang nag-bring ko. Wala talaga yun. May nakatagahan naman. So, Payuman kaya. Wala ko na kami. Nagro ko rin ako kaya sa talinga sa katong. Pero nag-iiwan ko yan sa... Nag-to? Nag-to sa utak ko. Oo. Sige, from now on, di ko na kayo pupulitin. Converse na ulit ako. Huwag Ate Maris. Ikaw lang katapat niyan, Ate Maris. Ikaw lang katapat niyan. Dalawang ano. Kuya Ramon tsaka si Kuya Benji. Bulit yan. Mama Regine, shout out. Mama Regine. Hello po, Kuya Kuya Jojo. Jojo. Kuya Bill. Kuya Ruel. Kuya Bugal. Kuya Bern. Kuya Jagger. Kuya Hope. Kuya Born. Kuya Ho. Kuya Rene. Wala si Kuya Rene. Ayoko natin ang Don gagalit Julius. na pag hindi ka turtle sa akin. Kaya mo sila Ate Maris. Yung lahat dyan. Ano po? Nagano lang yun. Nagano lang yan si Kuya Benji. Nandyan yan. Kuya Jaime. Nagbabakarit yan si Kuya Benji. Virgin Q. Nagbabakarit yan para alam niya daw kung saan siya pupwesto. Ganda tayo. Wala nang signal. Hindi pwede yan. Black news yan. Wala nang signal. Hindi pwede yan. Kung uminom yan. Puro siya na yan. Hello sa 10 viewers. Hello po. Aray ko. Ayaw ko. Bumitaw ka na. Wala na. Grabe talaga si Kuya Romel eh. Hindi yan bumibitaw si Kuya Romel eh. Pasensya na po kayo. Ang sama kasi ng panahon. Miniginom na kami. Yeah, dito oh. Sama kasi ng panahon. Kasama ka na sa Girl Scout ka. Oh my God, I forgot to flush my nose. Ikaw ang permi. Dahil mo yan lang naman yung ginagawa mo. Grabe yun lang. Magdamot ka sarili mo. Meron Gusto dito mo, ako mag-spray ka. Para ikaw yung gumaling. Alam mo yung girl. Ibuti na lang hindi ako bumitaw. Pag nag-ano pa to, nag-reconnecting, mag-i-end na ako. At mag-charge ako kasi may pupuntahan din. Maghanap ako ng gamot ni Ami. Ganit, sabi sa kong mag-switch mo. Mag-converge sa nagayon. Yung signal ko kasi pang isa na cellphone na tat. 700 isang cellphone na ako ni. Kanina malakas yung signal. Hindi, masama na talaga ang panahon. Kahit na wala. Kahit yung masama yung loob ko. Tatay, 700 yung monthly. Ayun, nakawin mo ali-ali. Yung plato ni Lolo. Ikaw nga ang bumitaw, te. At mamaya, isa pa talaga ang ano, isa pa reconnecting. Out na tayo. Salamat sa tune in.
Maghanap po ng gamot niya kasi may bagyo. Baka umulan ng umulan. Mas pa pala maglalanfall. Baka maubusan ako ng stocks na ano. Ako talaga pag Oo. Kaso sa summer. Pero Kaso summer. pag summer kaya, kasi kita mo lang. Abot tayo ng ulan. Chinat, saan ko na yan? Lamilaliya? Nakaam na? Dago sa lang ano, ibag Kuya Romel. Saan? Maraming salamat sa nag-tune in. Simula kanina. Thank you po sa inyo lahat. Hindi pati pa yung kapanahon. Kita na, liga ka doon na ako. Ilan na lang to? Sabi nga pala, pagdala na, dala ID mamaya. Ulan? Uy, no, student ID, pwede. Dalawa pa? Oo, apat pa kasi may Bibili na naman ng ganito. Yung panghalo. Oo, no. tatlo pa dito tapos may nahingi tayong apat. Magawin mo talaga yun. Tapos kapon, nabigyan kami ng 1 litro nito dun sa nahalo. Tapos 5 piraso. Ito yung mahal. Kaya sa 5 araw na paggagalito ni Ami, Requirements kaya naman bukong 1,000 plus yung namin nagagastos. gusto kami ko ano sa today's WD. Ngamin man ngayatin bright talaga. Sa tubag step 1 tapos bigdaw gag sira mo. Lambo ko ulo ka tinatry talaga niya ngamin. Kaso bigyan ka pa so medical certificate. Saka yung Di rin ako. Helen, nag-aros na ka? May kanin pa doon. Nagsain ako eh. Kaya sabi nga nito, masarap ako. Ngayon ma'am, kung ano nang kasi niya kamo sa doon sa Manila. Sa Arani na yan. Sabi kaya nga kung masalaman niya kamo sa requirements. May balik pa. Ano wag na? Tara ito. Kumain ka. Sorry alin na din pa ng bata. Mali ba mag-practice ako sabi? Sa season. Ako kaya ako ti Ami, titry ng tatawon. Yeah, o di, ayun na Tulog baga. ka, di nagka-practice ako sa hapon, ta ibay naubos yung aking... Pag Ay, ako nabusog ka, ako. di tulog ka, di, 7 viewers hello. Mari ka, di mag-salon pa. Ako pang nan. Meron, wala na mura ngayon. Mm-mm. Meron na yung kapitbahay ko. Mura ng mura. Practice tayo. Kaso ka na muna. Bibi, alokin mo silang kumain. Nangungulangot ka pa. Kain mo ba yan? Yan po, tingnan niyo po si Hailey. Magpapasubo pa yan. At dyan si Girl Tapang. Kain. On the blue corner. Na berong. On the blue corner. Girl Tapang. Granat sa amin. Na berong. Punso na pin. Punso ka, bilang sabong na doon. Sapon nga ni pala. Sapon. Ay, sabong na alas 12. Hi, baby girl. Hello, Girl Tapang yarn. Sabi ni Ate Maris. Ay, Ate Maris. Walang suka na di Marisa. Wala balik man sa ramo. Dasubola ni Ilan. Daman si Tito Ilan. Subolang po ni pinagrapak na dana. Hindi ko niluluwas. Nagkaruluwas mo Ilan. Kamu na ginaraw. Hindi na, wag yun. Kain mo lang kamatis. Ang parang dito. Hindi, nagamit ko ito bulot ito. Ano lumas mo Ilan? Sa bawah. Yung yung kanin. Udah na rin. Sabi na rin. Oh, wali mula rin. Uy, talaga nga. Ganyan. Anong ba na iskamye ka? Anong hinahanap? Mula di ba Ulog mo lang agad Ayaw yung na mula. ba yung ginaganyan? Iniwanan ko, hindi pa ito ganito. nababag daw yun. Nung pagpamamanila namin ni Ami, pinagpagamit ng kapatid ko. Ganyan na. Nakadila na. Hindi naman namin yung ginagamit. Hindi ko pa nga ito nagagamit. Simula ng pagbili ko. Pinagpairam niya nga. Kaso yung mga nag-iiram naman, walang ingat. Nakita ko na lang ito sa labas. Nakadila na. Kaya tinago ko, hindi ko pa nagagamit eh. Yes, kami yan. Di ba, Papa? Hindi naman yan,
900 galing yan eh. Makapractice si Nene. Huwag mo natapil niyan, tago mo na. Hello po, ano na? Ate Margie, hello, kagising mo lang po. Nakakapagod magtupi, silence viewers. Kaya po, kakapagod na magtupi, sabi ni Carlo, sabi ni Ate Margie, huwag mo lang tupiin yan, isa iligpit mo na. Huwag lang tupiin, iligpit na. Magpa-practice si Nene. Ito sa gani? Ha? Ayan, magpa-practice si Nini. Kasi may laban sila. May laban sila mamaya, kaya magpa-practice si Nini doon kasi sa neighborhood. Run out. This is the song. Pakilit mo na ito pag mo sa Asan yung gitara? Sira. Ay, kapot Hello po, Ate Maricel. Kuya Ruel. Rolling. Rolling on to the listen to the story, the job on the street, broken morning every night and day, and I never lost 1 minute of sleep, 'cause I'm worried about the way things have been. Big wheels keep on turning, Galing, sabi natin Maris. keep on burning, and we're rolling, rolling, yeah, Siling. rolling on to return. Midnight plates and Memphis, I pump a lot of train down in New Orleans, but I never saw the good side of the city till I hitched a ride on the riverboat pier. Big wheels keep on turning, brown berry keep on burning, and we're rolling, rolling, yeah, rolling on to river. Instead rolling, rolling, yeah, rolling on to river, the river. Come on! A good time to see walking on man night and day, and we never lost 1 minute of sleep, 'cause I'm worried about the way things might not be. These wheels keep on turning, round and keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river, rolling, rolling, rolling on the river. Good sun city till I used to ride a little ball here. These wheels keep on turning, round and keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river, rolling, rolling, rolling on the river.
you got the money, people that here are happy. Galing sa Manilin eh. Big girls keep on saying, down there, keep on saying, rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Yan! Sample pa lang yun. Practice pa lang. Practice pa lang yun kasi may laban sila mamaya. Sunod to. Shoutout set viewers, like and share po tayo. Going down. Ano? Ano? Wala ka sa tag. Ano na? When there is something going down. Ano yan? Mapa, ano? Mama Mambo! Ano ang mikroponan? Yung sa akin? Oo. Akala ko dala nyo. Yung mic ko pala yung gamit niya. Rolling on the river. 9 viewers, may kapilap share oh. Listen to story, left a good job on a city. Broken falling every night and day. And I never lost 1 minute sleep. 'Cause I'm boring, but the way you think is not a bit. Big wheels keep on turning. Proud that we keep on burning. And we're rolling, rolling again. May laban mo. Rolling on to river. Bring a lot of plates and Memphis. I pump a lot. Yan kasi yung ilalaban niya mamaya na kanta. New Orleans, but I never saw the Kaya inuulit-ulit niya. side of the Para city kabisado. till I hit the ride on the riverboat bridge. Big wheels keep on turning. I said, brother, keep on burning. And they're rolling, rolling again, rolling on the river. And they're rolling, rolling again, rolling on the river. The river. Come on! A good job in city. Never lost 1 minute sleep. 'Cause I'm worried about the way things might be. Big wheels keep on turning. Down there, get on there. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Get up, jump, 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 jump. Took a long plates in Memphis. I got a long take on New Orleans. But I never saw the good summer city till I hit the ground on the river walking. Big wheels keep on turning. Down there, get on there. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Get up, jump, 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 jump.
The people of the river are happy to give. Pretty girls keep on turning. Brown and keep on turning. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Baka niya mabigla. Ate Mati, nadala ang pagkakataon. Kaya dito. Nadala daw ng pagkakataon. Well, there's something going Thank you po sa mga nakatune in. Gatalit kay Ate Ani. Gatalit kasi yung laban niya mamaya. Ito naman eh, ito naman. Mama ng best. Mama looks best! Something going down. Sana all maganda boses kaya ako kapag tulog ako. Kaya lang daw magpatulog. Makasama ako sa Paborito yan ni Bibi. Well, there is something going down, like the storm in the sky. Oh, I'm gonna be played by your behavior. How can I trust someone who's lying to me? So I would go, now I sit Ay, by. makain mo muna. I said, take your stuff and go, 'cause you're not good for me. No, mama's best friend, come here. If Mama always has a joke to make me laugh, Mama knows that's the way I feel down to bring me up and always keep my feet on the ground. Yeah, see, I know already that you can pick up and run. And all of this inconsistent love, I think it's time that Kain tayo, abogado, Ate Market, sabi natin Maris. Kamukha ni Baby Girl si Nini. I said, take your bags and go, 'cause you're not good for me. No, Mama knows best when don't tell her. And Mama always has a joke to make me laugh. Mama knows best when I feel down to bring me up and always keep my feet on the solid ground. Just be the best of mine, that is right to me. Always use humor as your therapy. Kuya Julius de la Cruz! Nagpalit ka na to ng ano, ng profile picture. Moment para kay, parang ka na rin si Aragon Ninja. See mama, mama knows best. We got the mama knows best. See mama, mama knows. She's the best, she's the best, she's the best. Boom, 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 boom. See mama, mama knows best. Ay, gising na si Daddy. Daddy knows Kumusap ko sila Kuya Jason at Daddy. best. Kuya Julius, Tol! Hurry up. Tol! Hey! Yun! Got talent kasi yung labanan mamaya. Got talent. Yan, pwede yan, pwede yan. Ako ay Milo. Lumipad sa... Gawahin. Yung kinakain mo, ubusin mo Kaya naman. tapang kakantalin yan Oo. mamaya. Pwede na to. Practice lang, kaya tapang. Oh! Parang feeling ko masisildahan siya kahan. Ang mga nang-pwede pa lang ko angat sa dito. Nagkantay mo muna yung dalawa. Tatanggalon. Ha? Tatanggalon kaya. Nag-order ako sa bago. Ako na kaya kinakayiko na.
Oh. Gawa. Ah. Tatanggalon. Saan to? Kurutin ko singit mo, sabi ni Tangelius. Kuya Romel Rumahed, hello! 100% daw, Girl palakpak, tapang. approve! Ano, ang kakantayin mo, girl tapang pala. Ayan, si Girl Tapang naman yung Girl kakanta. tapang naman, one night only yan. Ilan kayong maglalaban, magkapatid? Kaming tatlo. Si Angeline. ako, Girl Tapang. si Girl Tapang. Ah, tatlo pala Ay, sila. si Bonji. Si Bonjing Ay, ayaw si na? Bonjing pa pala sa Ah, si Sabang. Bonjing. Apat silang magkapatid na maglalaban-laban. Malilima kasama ata. Saan lugar? Oo. Yan, kasama din yun. Saan lugar? Tol Jason, Sa morning. Medalya, Baaw. Ah, Baaw. Sa Baaw pala laban nila bukas, la medalya. Mamaya. Ay, mamaya. Oh, girl tapang. Magandang tanghali. Tol Julius. Dapat sa lima pa sa girl na kaawin. Ay, morning pa pala kasi 11 pa. Yan yung mga panlaban nila. Kaya kahit di na tayo manood ng live, paglaban nila kasi yan din yun eh. May iba lang yan sa kanila. May iba lang yan kapag may costume na sila. Bro Romel, Ate Margie, hello. Bro Jules, musta? One night only. Oh my love, into my devotion. You want my love and soul right on the line. I have no doubt that I could live forever. The Okay lang pala na topic na. trouble is you really don't have the time. You got One night only. one night only. That's all you have to spend. Bang, bang. One night only. Pag sa laban na yung kanta na yan, may kasamang sayaw yan. One night only. One night only. Come on, baby, come on. One night only. We only have till dawn. Ako, miss na miss ka din, Margie. And the morning, this feeling's will be gone. It has no chance. Daddy, ako namimiss mo ba? Eh, eh. Something's alright, 'cause good for no chance to live. So let's forget all the chances. Let's go. Bro, Jules, hashtag kita. One night only, the only one. One night only, that you have to love. One night only, there's nothing more to say. One night only, what's getting the way? One night only. One night only. You want all my girl, but my devotion. You want my love and soul right up the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You got one night only. That's all you have to spend. One night only, as a pretend to get. One night only, come on, big baby, come on.
Sama daw kayo. 11 viewers, hello! You and I are really running out of time. Sapo ko pa kayo. You want all my love, my devotion. You want my love so Ako na natin man yung pinapatulog din ni Mami, tapos iba kakausapin niya. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is we really don't have the time. You got one night only, one night only. Don't tell me how to stay. One night only, let's not pretend to care. I got one night only, one night only. Naman kasi dami ng babae. One night only, we only have to go. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Naol, sabi ni Kuya Julius de la Cruz. Ano, ilihatid na kita? Umaaga pa. Makakapal. Level pa lang. Wala kang pantali ng buhok. Tugupitan ko kaya yung buhok mo. Lord, Sobrang ano na eh. Ayun o. papabain natin yan hanggang sa, hanggang sa kalsada. Yung haba ng buhok mo, nasa school ka na, yung buhok mo nandito pa rin. Ay, wawatang ko. Oo. Para pag malalaman namin kung makulit ka doon kasi yung buhok mo gagalaw-galaw dito sa amin. Tapos hihilain kita kung bumalik dito. Oray, kumanat. Maligis ako. Dali na, hatin mo na yun. Bagus na. Baka maglalaro ka pa doon. Hindi kaya uminom ng tubig. Inom ako din. Kaunti lang siguro. Madami yan. Level pa lang ako. Huwag ka makumpito sa isa, bro. Naalala kasi kung Siwali. Ano siwali? Oo, malaki ako din. Kung di malimutan Tadhana. bigyan tundo Ang ang ating ligaya. walang Apat, tatlo, or apat. hahamakin. Dapat tatlo, or apat. Pagkat walang katapusan, kita Tingnan mo. ibigin. Kulang para isang team ng volleyball. Let's go. Suklay mo na natin. Kung pag-ibig ay wagas, paglalambing Ay, marigis ka muna na. sa iyong piling. Alis ka muna. Kaya mo? Pinaalala mo magpalikusan mo. Kahambing Malamig. Malamig sa'yo. Tamat talaga maligo. kung di malimutan tadhana, bigyang tuldok ang ating ligaya. Walang hanggan ay hahamakin pagkat walang katapusan. Ibigin kahit na ilang tinig ay kaya kong tapakan. Kung yan ang paraan upang landas mo'y masundan, kahit ilang ulit ako'y iyong sakdan, hindi kita maaring iwanan. Kahit ilang awit ay aking naawitin, hanggang ang hilig ko'y matahimik mo na rin.
ilang dapat ang dapat tawirin, higit pa rin ang aking gagawin. Sana'y wala nang wakas kapag hapdi ay lumipas. Mahalaga ngayon ay pangasa, dala ng pag-ibig sa simo'y daigdig. Kung di man limot ng tadhana, bigyang tuldok ang ating ligaw. Walang hanggan ay hamakin, pagkat walang katapusan ang ibigin. Tama yung kanta Kuya Romel sa takbuhan nila Ate Maris, Kuya Julio. Kahit na ilang tinig ay kaya kong kapapan, kung yan ang paraan upang langkas mo'y masundan. Kahit ilang ulit ako'y iyong saktan, hindi kita maaaring iwanan. Kahit ilang awit ay aking aawitin, hanggang ang hilig ko'y pagkahilig mo na rin. Kahit ilang dagat ang dapat tawirin, higit pa riyan ang aking gagawin. Higit pa riyan aking mahal. Higit pa riyan aking mahal. Higit pa riyan aking mahal. Ang sakit, tama-tama sa ano nyo. Sa tampuhan ni Kuya Julius sa kanya Ate Maris. Sana'y wala ng wakas. O yun, sana wala ng bakas. Parang ang saya-saya niyo pa kanina. Mga bata ko nadadamay dyan, Ate Margie. Damay dyan. Kuya Romel. Ngayon ba, andito ako, harapin mo. Sige, harapan. O, tabi muna tayo dyan. Tabi-tabi tayo. Maghaharapan. Nene, tugtugan mo nga ng mga anong tugtugan. Maghaharapan sila ni Ate Maris. Tang ding ding ding. Yung mga kanta ni ano. Sana maulit-ulit. Dong ko lang kaya kadilog ko eh. Nagkarabay ko sa ako. Ay. Ang kaya tayo so ano to, Proud Mary. Ako to kaya kataskat na
Magkukawa. Ano to? Bibili pala ako ng pantali ng manok na hilig. Tawa sa ating Marisa. Talaga masaktan ka hanggang gusto mo Ate Maris. Manhit ako, Kuya Romel. Sabi mo na kaya Kuya Romel, maghaharap. Tapos na? Tapos yung kantahan? Bibili muna ako ng pantali ni Bib Ding, ng... ding. Yes, manhit bro. Yung micro. Bira ko lang ang mga. Low. Hello, check, one, check. Low, sound, check. Low, check. Matang ano dyan, Kuya Romel. AKA may kanal diverti. Ate, friends, sinakali ka. Kabats ko may sumarates. Ito, no? Ito kan batch. Sino, no? Okay. Jeremy? Ilang nila na ako dito. Paguro naman dyan, nagmanan, taon na naman ninyo, kasi nung ano, nakakagot. Ya, isip pa, sungod na ninyo, nauna pa kanina ni Cherry. Ay, Nagurang naman. opo. Kurang naman ang Cherry. Si Cherry, ang galing, ano, sinunod na sa nakanya. Naunang paya, ano, last year pa. Ang ano yung nangiligilid, pwede mo. Ako ni ko, no, ay, ako na ko lang ka igin ni Jan, sabi niya ni Jan eh. Pero in-interview si Jan sa restaurant. Sabi na, may ano ka na, may anak ka na. Meron po isa. Kawatas ni Jan, ay, na-interview. Ta, ano kaya tayo, may batawin niyo sa nawa kaya to? Batawin niyo siya, nilog baga sila mga taga-nabwa. Yes. Interviewon na. Sabi na, ta, siyempre po yan, nag-uulo yan na, kunwari, sa dinana, manugang na kami sa iba to. Ba, taga-bato na, iya, ano kaya, si Sir Ramon pa ba din? May anak na kayo? Opo, isa po. Sabi lang, di ba, Sir Ramon, may igin ni dyan sa Pero ligaw. sinabi, madami po. Oo. Sir Ramon, may igin Pinatanggal. Namin niya igit. Pati ka. Meron. Biglang nagpaigil sa ano, sa oras. Ate, princess, di mo ito na lang sa dabi. Matang salitaan mo si baby. Amo. Si baby. Naka-live yun. Ate Maris. Narig tayo. Nek, kantahin mo nga ang paubaya para kay Ate Maris. Oy! Kuya Romel, iiyak ka naman tayo. Pagkiro kami iti ami? Yung Ay, meron na yung kay ano ba, version ba ni Rom kami? kami. Baya. Hatang amo niya. Version ba ni ano? Version ni Rom kami. Kaaro ba ti ami ni mo iraki uno kami? Gayang-gaya niya. Pati si ano si Jessie. Asi, yung looking at making asi. Gayang-gaya Picture oy. ko naman. Si Baisman na arog man niya sa kami. Pwede. Sabi na magkakadto, si ano kayo ba si Haji? Si Haji Alejandro makeup artist. Ay, iya baga sa makeup artist ko ni Alexa. Sabi naman nila, buti po si Alexa. Kung talaga si Haji, gayang-gaya talaga. Ay, tanong kanya-kanya ka lang ko sa Kanya-kanya. Sinangaling ki. Opo, kaya nga ni Sir Romy. Sabi na nga ni, make-upan niyo naman, Sir Haji, make-upan niyo naman Sir Romy. Kanya-kanya na mo. Dati ko isay ako para make-up sa ako. Di mo kaya kayo nun sa karakulira? Ano pa sana mga binubutang kal na ko, magpusisi raw. Hindi ka sa Alexa magko. Si Haji, wagad. Siguro nagbunutan, di man nan pwedeng decision si Alexa. Nagbunutan na kung isa'y mapakanyang ano. Pero kami nanggagana si Ramarlin. Ate Margie, wala na akong tiwala. Hindi ako Anman, pero tingnan kayan si Mariel man. Tawa Si, nga ako eh. si Haji man nagto. Kay Mariel. Si Haji man ang nagme-makeup ka to. Di ba sa komplikado ang makeup pa nila? So, araw ko sa makeup. Oo. Bawal ka sa ramang prosthetic, pinagbawal. Pwede sa ramang tutulog. Ano to? Pinagbawal kayo. Ano sa isang taon na tarawal? Na mag-argan ka? Burak sa prosthetic. Kaya bubura ko sila. Buko daw sa laka na mas bagat amin na una sa lalaw na halos na araw baka nakakailang. Ginawa daw kaya sa ibang bansa para ako. Baka sa Margie, sarap ko
iyak na iyak, tawang-tawa nga ako sa iyak na. Magtiwala ka lang sa wala. Nahina po kasi yung signal namin, hindi rin makapag-video okay. Hindi mahanap yung paubaya. Paubaya pa kaya Romel. Kay Lord lang ako nagtitiwala. Sa lahat Maris. Nasa schedule news, ba't hindi na ako nag-schedule news? Makaalis na nga, baka mapilito pa ako ng avocado. Buto ng avocado. Alanganin na si Bebe. Pulma. Nagpatayong ako sa patos. Kaya talaga yun. Ang rush talaga decision niya. Na kay Baby yung chin na si Dion Ate Am. Bakit? Bakit nandoon? Sa lawahan na Pascual Julius. Sa lawahan. Parang lang agnuman kaya di parang second dapat adi ka ni. Yan. Talang agno. Kaya pagkaabot ka, Kamsa. ya gamon kaya ito gibo kang taka sa sako. Mag-aaral kaya ka nakanat amyo. Hindi yung mauuno. Ipawid ko kanina sa video kaya ng page. Pwede naman kay auntie. Karakantaman. Ubal na kaya di ka na pinapakanta ni mama. Yeah. Nabayad ni mama sa video na nag-singing contest. Sabi ni mama ka, pinapauno ko kayong mayayan kanina, hindi mo kinakanta. Sa nagbakat naman yan. Bari-bari. Ang mapalagatian. Parang siya magkarangay. Barang kaya agyo niya tayo. Babayligan na talaga ang Manila. Manila. Manila o sa Rizal. Manila. Kaya electric sa nandiyan niya, pinag-una ko dito gabi, ay kung sapon. Kaya, kukulog kini, ano. Kaya, Allah. Mga argal di mo ang patian nyo. Bakit sa iyo na kayong alakaw? But, Din ka ba rin? Kaangay ka na kaulit. Pero maula sabi. oo. Mahal ka na kay amin. Kaya ang kundog. Bibi ako na kayo iwag. Nag-focus na dito sa Oo. Mapagalan. Pagal talaga. Bumat. Maraot.
Hinihingal lang yan. Ready man niya. Kaso talagang sa practice, kung manaaral tayo na magpapractice. Oo. Kaya may ganito ang mag-practice. Dapat ano, malalakas akong naarkahan. Kaso, performance tayo. Tapos na kaya ka unod tunguhan ti Ani, stage present. Binigyan mo na 35%. Ang tan. Oo, malibong talaga. Oh, magati ari may ka. Kulog! Gali ari ka kali pati di kulog. Pero ang kayo ko wow. Magandang tali. Ano kaya baga sa ani ano to? Uniqueness, sacrifice. Yan yung tamang tugtugan sa ano. Sa tampuhan. Tampuhan ba yan Ate Maris? Parang iba na yan Ate Maris. May baby na siya. May baby na yan. Si Kuya Julius. Kaya pala siya nabibisi lately. Sabi niya, overtime sa work. Busy sa work. Busy pala sa baby niya. Ang sakit. Sa i-stock yun. May binibaby na pala. Tawag tuloy si Ate Maris. Okay, Whitey. Na-stress si Haley. Oh, nakagdag kaya si Whitey. Naputol yung talit ni Whitey. May yung resita mo, pare. Asan yung resita mo? Okay na. Hanap mo na ako ng gamot mo. Diyan oh, sa Paingaluro. main hospital. Napapagal pa ako. Main hospital nga. Magtatanong ako. Di yun takot sa akin. 6 viewers sila. Saan na? Ako sa main hospital kung mayroon. Huwag daw kayo maingay. Ano, tapos na practice? Yan mamaya mag-out na ako. Umaya na lang, ano pa sila eh. Nagtatampuhan pa si Oh, Ate sige, sige, Maris. sige, Magbati sige. na silang dalawa. Oo. Hanap mo na ako ng gamot ni Ami. Alin to? Yung dati? Oo, ito na lang. Reset, ayaw to. Nagbabawas. Kaya Julius, ayaw tuloy matuloy. Huwag magbaybay Ate Maris. Di lumalabas yung ano eh. Asan yung wallet ko, ma? Ito. May wallet ka pa. Bili muna po ako ng gamot ni Ami. Ano ka din doon? Si Teresin? Si Joshua? Ay, parang may si Teresin dyan. Maganda si
siguro si Yochin, bro. Sino yan, Kuya Romel? Pakilala niyo nga yan. Parang kanina ko kayo narinig. Tapos tuloy si Ate Maris. Kaya pala busy lately talaga si Kuya Julius eh. Mahaba-habang suyuan yan, Kuya Julius. Bro, nakita mo ba? Pakipot naman si Ate Maris. Perfect. Dito na si Kuya. Tingnan ako ng sampol mo. Sabay na. Isang piraso ng panghalo. Ah, Ano na? yes, teacher. At basta lang ito. Hindi, mag-una ka niya. Dami pa rin po yung buhang ko sa akin. Hindi pa ka pang ayat-ayat. Hindi mo ka ikuwil sa nagkakawin sa upusad to. Amo. Sanay namin sa amin. Dati ko kami. May nagkuwil. Kaya daw gaw talaga. Miss. Alam ko kung kami dito. Amo daw bilawag mo na. Ayos. Tangal ka ka naman. Ano yan mo kayo safe? Yung may laman na lang ng sampol. Kailan yung mga ali-ali ko. Yung may laman na lang ng sampol. Ate Ami, wow. Sino yan? Si Ate Maris? Kaya Julius, naku, mahaba-habang usapan yan. Mahaba-habang, dito, tingnan nyo ako habang nagtatahi. Dear Ate Cha, kami nga po pala ay nagkakilala sa online, sa YouTube ng Team Pahuay. Ayun. At yun nga, doon nga nakilala ko si Ate Maris. Itago niyo na lang sa pangal. Itago mo na lang sa pangalang Mami Maris. At yun nga, di kalauna, kalaunan ba? Nagkakilala kami mabuti. Kasama ng mga viewers. Matagal-tagal na rin kami nagkikwentuhan. Online, offline. Ang galing. Makinig ka muna Kuya Julius sa kwento ko. Bye guys, di ko muna malilate na sa work. Kamu muna umalis Kuya Julius. At yun na nga po. Nagkakilala kami sa live ng Team Pahuay. At yun nga, lately, nabibisi talaga ako sa work. Huwag ka magpa-areglo bro kay Ate Maris. Sino ba may kasalanan? Dapat bro, sagot ako sa'yo. Itago mo na lang sa pangalang Monay. Sige. Itago mo na lang sa pangalang Monay. Kamakailan lang, nagkakatampuhan na kami dahil sa pangalang Yochin. Yochin ba? Yochin, yar. Ate Ami, nakabula ng salaysay. Sige, sasalaysay natin. Sino ba nagsimula ng tampuhan? Tignan niyo ako habang nagtatahi. Kita ba ako nagtatahi? Dapat kita para acting na acting. Para ganap na ganap. Atras natin na konti. Yan. Wait lang. Para ganap. Ay, sorry po. Yan. Dito tayo sa magbahay. Ako ba may kasalanan? Sino nga ba ang nagsimula? Kaya dito sino may kasalanan? Ay, si Kuya Romel na lang. Kuya Romel, sino ba may kasalanan? Ay,
lang. Bakit mo magsalita? Sino ba talagang may kasalanan? Ate Maris! Yochin daw, pero... Yochin naman. Sa pangalang Yochin. Kaya pala lately, si Kuya Julius, parati nagsasabing di baby siya. Ay! Wait lang. Namagin po. Mag-end ka na kay Ami, baka magkasabunutan nila. Hindi, pag-aayusin natin yan, Kuya Romel. Papalabasin natin kung sino talaga ang nagtatampo at si Mami is nag-aano